So, paano nga ba mag-adjust ng ating thermostat para mag-maintain yung cooling capacity ng ating refrigerator para makatipid na rin tayo ng konsumo ng kuryente? So, i-check mo kaagad yung Hello mga ka-TV! So, welcome back na naman dito sa J4TV. So, panibagong video, panibagong tips at kaalaman na naman ang aking isi sa inyo about sa ating mga appliances or ating mga refrigerator. So sa video na ito is pag-uusapan natin ay about naman sa ating pag-adjust ng ating mga thermostat o yung lamig ng ating refrigerator. So magsasagot na rin ako ng tanong dito mula ito sa ating mga subscriber dito sa ating YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So disclaimer lang guys, lahat ng mga video, mga tutorial na binabahagi ko sa inyo ay ayon lamang sa aking mga product training, experience, mga appliances. So before, ay nagtrabaho ko sa isang malaking kumpanya ng appliances. So lahat ng mga product training, monthly training na tinuturo nila sa amin, is binabahagi at ginagawan ko lang din ng video na tulad nito. So wag na natin tong patagaling guys. Ang una natin na tanong dito ay mula ito kay Ruel Makapagal. Sabi niya, ano po ba ang tamang set ng thermostat? Two doors ref. Please naman po pakisagot. So shout out sa iyo Ruel Makapagal. So ang tinatanong niya is ano ba yung mga dapat natin na thermostat para makatipid na rin tayo sa so, konsumo ng kuryente. Lalong-lalo na sa mga direct cooling, at yung mga no-frost na ginagamit natin sa mga bahay natin. Meron kasing dalawang refrigerator guys na pag-uusapan natin dito na kadalasan na ginagamit natin. Ito yung no-frost at ito yung direct cooling. So ano ba yung difference na yan? Punahin natin itong uh, thermostat ng ating no-frost na refrigerator. No-frost kasi na refrigerator, ito yung uh, frost-free or hindi mo na kailangan pa na mag-defrost. Ito yung mga inverter na refrigerator natin. O paano nga ba mag-adjust ng ating thermostat para mag-maintain yung cooling capacity ng ating refrigerator para makatipid na rin tayo ng konsumo ng koryente? No-frost yung refrigerator nyo, tignan nyo kung dalawa yung adyasan ng thermostat o yung control ng lamig. Meron kasi yung mga no frost na refrigerator na meron dun sa freezer at meron din sa baba o yung fridge ng ating refrigerator. So pag halimbawa dalawa yung thermostat ng inyong no frost na refrigerator is ilagay mo sa number 3 no sa freezer at number 4 naman sa ating baba ng ating no frost na refrigerator. So ganung paraan magmaintain lang yung cooling ng ating refrigerator at the same time mas matipid kasi sa konsumo ng kuryente. So, ang refrigerator kasi natin guys is merong auto-sensor yan na pagka sobrang lamig is nag-automatic na nag-shutdown yung ating compressor. So mas maganda na nakalagay na sa number 3 at number 4 dun sa baba ng ating refrigerator. So halimbawa naman yung refrigerator nyo is direct cooling. Ito naman yung manual defrosting. no? Ito yung kumakapal yung yelo. So, itong direct cooling is ginagamit nating pangtindahan. So, ano nga ba yung tamang pag-adjust naman natin ng ating thermostat o yung lamig ng ating refrigerator? So, ang una mong gagawin is isaksak mo muna ito. Pagkasaksak mo, isagad mo sa pinakataas. Ilagay mo sa high, no? Huwag ko munang maglalagay ng kahit anong pwedeng ilagay doon sa ating refrigerator. So, uh, palamigin mo muna kahit isang oras or dalawang oras. Pag malamig na malamig na ito, pwede na tayong maglagay. No? So, pwede na rin tayong mag-adjust. So, ang pag-adjust lang ng ating mga direct cooling na refrigerator is ibase lang natin ito sa laman ng ating refrigerator. Sa so, pagkahalimbawa, konti lang ito, tubig lang naman yung laman ng inyong refrigerator is kahit nakaka-medium or low lang yan. Pero pag halimbawa, pang business mo ito, pang tindahan, No, sempre so, mas mataas 'yung thermostat natin kasi iiwasan kasi natin na matunaw 'yung mga ginagawa nating yelo or 'yung mga frozen foods na nilagay natin doon sa ating direct cooling na refrigerator. So ganun lang guys ang pag-adjust ng ating mga thermostat. So lagi nating ibabase ito sa laman ng ating refrigerator. Iwasan din natin ang ating refrigerator na ipul no or punuin 'yung freezer kasi pag halimbawa hindi makapag-circulate yung lamig doon sa ating mga refrigerator, hindi niya mahahabol yung pinakagitna no? na palamigin. So, pwede nga aandar at aandar yung ating compressor. So, pwede rin tayong kainin sa konsumo ng kuryente. sorry recap lang guys. So, pagka no-frost yung refrigerator nyo na inverter, pagka dalawa yung nakita nyo na-adjustan niya doon sa ating thermostat o yung ating lamig, meron doon sa freezer at meron din sa baba, ilagay nyo sa number 3 no? Or medium. pagkahalimbawa halimbawa nakalagay low, medium, and high. Lagay mo sa number 3 at number 4 naman sa baba ng ating refrigerator. Pag direct cooling naman yung ating refrigerator, ito nga yung kumakapal yung yelo. Pag naka-high ng matagal yan, pwede na tayong mag-adjust sa medium ng ating thermostat. So, mapunta tayo sa pangalawa na question dito. Mula ito kay JC Tech. Sabi niya, "Sir, paano po i-off ang automatic inverter refrigerator? Wala kasing power off button. Diretsyo na tanggalin yung plug. Thank you." So, ang tinatanong ni JC Tech is pagde-defrost naman, no? Wala daw siyang nakikita na off off button. No, ibig sabihin walang control ng nakalagay na off doon sa kaniyang thermostat na inverter na no frost. Ang gagawin mo lang sa RJC is ilagay mo lang sa pinaka-sagad yung thermostat kung number 1 2 3 4 ilagay mo sa number 1 at pwede pong tanggalin yung saksakan. Pero pag inverter na no frost yung refrigerator nyo, automatic naman niya nagdi-defrost. -de no daily. Pero pag halimbawa yung refrigerator mo, Sir JC, is madumina yung ating freezer. So pwede naman nating i-manual i-defrost ito. So yun nga, uh, tinatanong niya bakit wala daw off. So ang gagawin mo is pwede mong ilagay lang sa pinakamababang thermostat tapos tanggalin yung saksakan. So pwede ka na makapag-defrost. So pagka tapos mo mag-defrost, uh, wag mo kaagad kakargahan, no? Palamigin mo muna. Ilagay mo sa pinakataas naman yung thermostat palamigin mo muna kahit isang oras or dalawang oras na walang laman. No? Sa ganung paraan, para hindi ka agad mabigla yung ating compressor dahil nga sa heat load na tinatawag yung mga nilalagay natin na mga karne, mga isda, so mainit yon So, i-absorb nung ating evaporator yon papunta dun sa ating compressor. So, mangyayari, dahil sobrang init yon, pwedeng mapwersa yung ating refrigerator. So, yun yung gagawin natin guys pagka bibili lang natin ng ating refrigerator. At katatapos lang natin mag-defrost ng ating refrigerator. So, wag muna nating kakargahan. So, Sir JC, ganun lang yung gagawin mo. Ilagay mo lang sa pinakamababang thermostat at tanggalin yung saksakan. So, mapunta tayo sa last natin na question dito. So, sa last natin na question dito ay mula ito kay Jan Michael. Sabi niya, sir, kapag po ba nagyelo na binaba binabago thermostat ng 3, okay lang po ba 'yon? So, shout out sa iyo Jan Michael. So, ang tinatanong niya is pagka sobrang lamig na at nagyelo na 'yung ating refrigerator, pwede na daw ba siyang magbaba ng thermostat? So, nilagay niya daw sa number 3. So, sir Jan, okay lang 'yan, no? Basta, uh, malamig na malamig na ito. Pero wag nyo naman sobrang babaan yung thermostat. Halimbawa, yung refrigerator nyo is direct cooling at may pangnegosyo, No? Ito yung kumakapal yung yelo tapos binaba mo sa pinakamababang thermostat. So, ang mangyayari kasi nun, halimbawa gumawa ka ng yelo, no? magtutunaw yung ating freezer. So, mas maganda na ilagay mo lang sa number 3 o sa medium yung ating thermostat. Huwag yung pinakamababa kasi pag nag-defrost yan, ah, sayang yung mga lamig ng ating freezer. No? So, ilagay mo lang sa pinaka-medium para mag-maintain lang yung cooling capacity ng ating refrigerator. So, ayun lang guys. Sana meron na naman kayo na pulot na aral at tips dito kung paano tayo pag adjust ng ating mga thermostat ng ating mga refrigerator para makatipid na rin tayo sa konsumo ng kuryente. So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. Kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, I share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, mga kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng kanilang mga appliances or refrigerator. So, kung may mga katanungan ka about sa inyong mga appliances, is mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko, ay gagawan ko din ng video na tulad nito. Hanggang dito na lang itong video na to guys. Maraming maraming salamat sa pag-support at panonood lagi dito sa video na to. So, mag-iingat tayo palagi. God bless. Peace.